Magandang gabi sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na yung weekend po ng Sabado hanggang Lunes, Pebrero 3 hanggang 5, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod po ito ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, one of the best schools in the Bicol region. Ganyan din po ang Aboitiz Power. Ang BPI, Bank of the Philippine Islands, meron po silang project, yung BPI, o hashtag BPI Sustainable with You. May link po sa taas, click lang ninyo. Or kung nanonood po kayo sa Facebook, dun sa ating description din, dito sa may taas ng ating video, just click the link para mag-proceed po kayo dun sa Sustainable with You. Also, ang Avenue Plaza Hotel, one of the best hotels dito po sa Naga City. At gayon din po ang lokal na gobyerno ng Naga City, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Umpisa na natin ang ating latest. Ito ang GovSat. Tahimik na po ang ating bansang Pilipinas, except may mga konting ulan pa rin sa may silangan bahagi po ng Mindanao, sa may Karga at Davao Oriental. At sa nakalipas pong linggo, ay medyo nagkaroon po ng rain event po dito sa Mindanao. But so far, gaya ng sinabi ko nung last video analysis natin nung Webes na yung weekend, ay okay na po ang panahon at napakaganda na po sa iba't ibang bahagi po ng Mindanao, except nga itong sa mga areas na ito dahil po bumalik po ang tinatawag nating easterlies. Okay? Ang hanging amihan ay nasa long break. Baka babalik na naman yan mga February 11 or 12 hanggang sa Valentine's Day na po yan. But mild lang siya, hindi po siya ganun kalakas. Magbibigay ng preskong panahon pa rin sa atin. Okay, at medyo okay naman po ang temperatura natin. Nasa 28 to 30 degrees. Hindi naman po masyadong malamig o sobrang init. But kasi nasa buwan po tayo ng Pebrero, pagpatak po ng Marso, lalo na po yung kalagitnaan ng Marso, ay end na po yan ang amihan. And papasok na po tayo sa hot dry season. From cool dry season to hot dry season. So, expect po natin na mas matindi po ang mga init ng panahon dahil po combined effects din po ito ng El Nino. Okay? Yung monthly average rainfall natin sa nakalipas na ilang buwan ay talagang napakababa at kumbaga below sa normal. Okay? At sa labas ng ating bansa, wala naman pong LPA. Okay? Meron lang near equatorial trough dito sa may Micronesia. So far, so good. Ang ating panahon, tingnan niyo yung Palawan, napakaganda po. At kung may trip po kayo dyan, ay magandang pumasyal dyan. At napakainit po ang panahon. Walang ulan. At sa ating zoom in sa animation, nakita po natin na yun, ang mga konting kaulapan, dala ng easterlies, sa silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol, Visayas at silangan Mindanao. May mga inaasahan pong mga rain showers dito po sa may eastern sections po ng Mindanao, kagaya ng Karga at Davao Oriental. At mostly sunny to cloudy lamang po ang ating panahon. At sa ating forecast sa hangin mula sa European model, courtesy of windy.com, ay na yung araw na ito hanggang sa Lunes ay nasan pong mahinang hangin mula sa silangan ang magaganap po dito sa ating bansa at gayon din po sa ibang bahagi po ng ating bansa tulad ng mountainous areas po ng gitna at hilagang Luzon ay magiging kalmado hanggang paiba-iba po ang direksyon ng hangin, gayon din po sa central at western sections po ng Mindanao. Okay? At pagdating naman po sa ulan, wala tayong problema. Halos tuyo po ang ating panahon. Except po sa eastern Mindanao, yung possible showers tulad po ng easterlies. So far, overall, okay po ang ating panahon. Pati yung rainfall accumulation forecast, nakatutok lamang po dito sa may eastern Mindanao ang mga konting ulan. But so far, the rest of the country ay magiging tuyo po ang ating panahon.
Pagdating naman po sa ating wave forecast, yung alon po sa mga coastal waters po ng ating bansa. Ang eastern coastal waters facing Pacific Ocean o sa Philippine Sea ay manatili po nasa 2 to 2.5 meters, lalo po dito sa may eastern sections ng Caraga. Samantala, dito po sa inland areas ng ating bansa, okay, yung inland waters, gayon po sa West Philippine Sea, ay kalmado hanggang 1 metro po ang taas ng alon. So, napakaganda po para mag-fishing o mangisda at mag-travel po via sea o via sa karagatan. Pwede tayo mag-travel na walang problema. At ma-maintain po ang ganyang klaseng waves hanggang sa Lunes. So, so far so good. At dyan muna natin tatapusin ang ating update sa ating panahon. At babalik ulit tayo sa darating pong Lunes or Martes para ibigay sa inyo pinaka-latest sa ating weather situation sa ating panahon dito po sa bansang Pilipinas at sa Western Pacific Ocean. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Padawan nagpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser. At huwag niyong kalimutan i-click ang subscribe button sa baba po ng ating video screen. At follow lang po ninyo at i-share ninyo sa mga kaibigan ninyo, mga kamag-anak, lalo na po pagdating po sa mga pag-ulat sa panahon at sa bagyo. Again, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po.